Hello mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Jeromar. Sa mga langgas ko, sa mga amegas ko, sa mga ka-IVUs ko, and of course, sa mga ka-beshies ko. Hello, and welcome to Hello mga Beshies channel! So for today's vlog mga besh, since naka-quarantine pa rin tayo, napag-isipan ko gumawa ng content. Yung content ko is parang question and answer portion pa rin siya pero with a twist siya. So ginawa ko siya, I interviewed myself, syempre with the help of my friends dito sa Facebook. Nag-asa ko ng questions sa kanila and of course, I will answer the questions mamaya. Yes. Dahil mamaya, I will answer the questions of my friends. Pero mga besh, before we proceed for the question and answer challenge via with the twist, I would like to say thank you muna sa mga subscribers ko, sa mga followers ko, sa YouTube channel ko na Hello Mga Beshies channel, and of course sa Facebook page ko na Hello Mga Beshies. Thank you so much for all your love, for all your support, for all your followings, for sharing, and for liking my content and my videos. And of course, para sa mga bago dyan, sa mga bagong panood dyan, sa mga bagong subscribers ko dyan, o sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please click subscribe button below. And of course, pakiclick na lang notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. So, let's proceed for the first question. For the first question, nanggaling ito kay kay Jude. Isang counterpart ko from Bicol. Kung gusto niyo siya i-add as a friend, click niyo lang, hanapin niyo lang si Jude, and of course follow na lang siya sa TikTok niya, Jude. Yes, basta Juddde. Ilalagay ko yung link. Yung question niya is how can you speak to and help someone with mental health problem like depression and anxiety? Yes, pakisagot nga, besh. Wow, grabe. Thank you so much, Jude Lorenz, for that very wonderful question. Yung question mo is parang super sensitive siya because it talks about mental health problem like depression and anxiety. So what can I say about that? About mental health, ang masasabi ko lang dyan, beshi, si Jude, is sa mga taong may mental health problem like depression and anxiety, dapat tulungan natin yung sarili natin. Huwag natin alagaan yung ating depression or anxiety. Huwag natin ipagkalat. Or magpa-proud kayo, magpo-post kayo sa Facebook, magpo-post kayo dyan sa mga social media accounts nyo na I'm depressed. So, yung feeling pag ganun kasi is parang maaapektuhan din yung people around you. Yung tamang gawin dyan is dapat tulungan nyo yung sarili nyo dahil walang makakatulong sa iyo kundi sarili mo lang. And of course, yung depression naman is parang naman siya parang normal na dito sa ating mundo. Lahat tayo may mga depression yan. Nasa nasa tamang pagdadala lang yan. At syempre, sa dasal at tiyaga lang yan. Dapat tulungan natin yung sarili natin. Huwag din natin bigyan ng pabigat yung mga tao sa palibot, sa surroundings natin. Yun lang. Wow, galing-galing naman sumagot ni Beshi. So, yung next question naman is nanggaling kay Kenna or KJ. May YouTube channel din siya, KJ Vlogs, and Facebook page na KJ Vlogs Production. Please follow and subscribe also KJ Vlogs Productions. Na dyan yung ipapakita ko. Yung question niya is, do you know your purpose here on earth? Super seryoso. Do you know your purpose here on earth? What is it and how does it impact to you as well as to others?
So, I repeat, Beshi, ha? Do you know your purpose here on earth? What is it? What is it? What is it? What? What is it and how does it impact to you as well to others? Yan, sagutin mo yan, Beshi. That is from KJ Vlogs Production. Thank you so much, Beshi Kenna. Follow niyo po yung yung YouTube channel niya at yung Facebook page niya, KJ Vlogs Production. So, to answer your question is, what is my purpose here on earth? Here on earth talaga, yes. Ano yung purpose ko dito? Di ko pa alam kung ano yung purpose ko, pero yung sure ko lang is, yung purpose ko lang is to give or to be a blessing to everyone. Hindi man yan financially, hindi man yan emotionally, spiritually, lahat-lahat na. Basta, nang tawag dito, mag-spread lang ako ng good vibes and of course, positivities sa mga tao. So, yung second question mo is, what is ano yung impact niyan? Syempre, yung impact niya is, syempre, makakatulong din yan sa mga problemado dyan, sa mga kailangan ng mga advices, sa mga kailangan ng mga motivations, mga kailangan ng mga inspiration, and of course, sana nakapag-inspire din ako sa mga tao dyan, sa mga followers ko, sa mga besties ko. Syempre, pag makita ko sila nakasmile, and of course, makita ko nakasmile yung family ko, nakasmile yung friends ko, and of course, my followers. So, yun, with my positivities in life and good vibes in life, yung impact niya is makapag-bring smile sa everyone, and of course, pag nag-bring smile din siya, magiging blessing din yan sa surroundings. So, thank you so much, Kenna. So, for the next question, Beshi, this is from Joy Faith Paklibar. Yung question niya is, if you could change one thing from your past, what would it be? Sagot-sagot mga besh. Sagutin mo, Beshi. Thank you so much, Joy Faith Paglipar. Follow niyo po and subscribe niyo po yung YouTube channel niya, Faith Paglibar Vlog sa YouTube channel niya. And of course, to answer your question, if I have a chance to change my past, feeling ko wala akong i-change sa past ko, kasi kung, di ba, pang Miss Universe na sagot is, kung ano yung nangyayari sa past ko, yan yung result na yun. Siyempre yun, same lang naman yun. Kung anong nangyayari in my past is a result of my present and my future. So, kung ano man yun is, okay lang yun, kasi yung importante is yung ngayon, yan. Okay ba, Besh? Nice! Next question mo, Beshi, is galing kay Marcelina Asiboki. Beshi din natin yan from our AM Builders family. Hello to Marcelina Asiboki. Very short ang question niya. Yung question niya lang is, may plano ka man someday may bata? Or in Tagalog, may plano ka bang magkaanak someday? Yan yung question niya, Beshi. Sagutin mo yan, Beshi. Ha? Sagutin. Wow, grabe question ni Marcelina Asibuki. Hello to Marcelina Asibuki. Yung question mo, if I have a plan to have a baby. So, wala. Pero di ko alam kung ano yung mangyayari sa future. So, malay natin, may makasalubong tayo at yun yung magiging forever natin. At syempre, makapagbigay sa atin ng anak. So, di ko alam talaga, Beshi. Only future will know. So, yan lang yung sagot ko sa question mo. Pero thank you so much, Marcelina Asibuki, for that very, very, very wonderful question. And ano din naman siya, very may sense naman yung question mo, kasi hindi naman natin alam kung anong mangyayari sa atin sa future. And thank you so much for your concern and for all your love. Thank you so much, Marcelina. Wow, galing-galing naman ni Beshi ko. Yung next question mo, Beshi, ay nanggaling kay
Charm. Our friend, our Derma friend, and our Derma Beshi. Hello to Charm. Yung question niya, unconsciously, some of us suffered quarantine depression. What's the first thing that comes to your mind that you have or need to do after everything comes back to normal? Yan, Beshi, yung mga Beshi mo is very, Englishing, mga English ang question nila. So, sagutin mo yan, Beshi. Ano yung sagot mo sa tanong ni Beshi Charm? Wow! Hello to Charm. Thank you so much for your question. Then, very sensitive din yung question mo at very timely yung question mo. Kung ano ang gagawin ko first after ma-lift at matapos na to yung matapos itong coronavirus na to, kasi lahat naman tayo is tawag dito ng nakaka-experience ng quarantine depression o diba. So yung sagot ko, Beshi, is dapat ang first thing na gawin natin is to be thankful and mag-pray kay Lord, kasi natapos na, tawag dito, lahat ng problema is may solusyon at may katapusan. So ito na, ng back to normal na, so dapat magpa-thank you tayo, at syempre dapat ma-realize natin yung mga important na nangyari sa atin. Yon, let's be thankful and ask for forgiveness. Hindi ito para tawag dito, hindi ito party agad. Dapat magpa-thank you muna tayo kay God, and dahil dito tapos na at back to normal. Actually hindi pa siya normal, matagal pa to. So dapat pray pa rin tayo na mag back to normal na talaga, yung tawag dito, okay na talaga lahat. Yun, Beshi. Thank you so much, Charm. Thank you so much for that question. So, for your last question, Beshi, your question is from Jenny Rose Caseñas. Yan yung mga Beshi din natin from Ross. Hello to Jenny Rose. Hello, Jen, from Ross City. Ang question niya is, what was your biggest achievement in life as of now? Tapos may may follow-up question pisa. And how do you deal with your bashers, if any, nan? Sagutin mo yan, Beshi. Yung mga bashers natin dyan, spread love lang sa. So, Beshi, please answer the question of Jenny. Thank you so much, Jenny, for that question. So, what was my biggest achievement in life? Syempre, yung nakagraduate na ako, nakapagtrabaho na ako, and of course, yung kung ano tawag dito, kung ano ako nga ngayon, siguro yun yung achievement ko. Pero yung gusto ko talaga, yung biggest achievement ko is yung makita kong proud yung family ko, proud yung mga friends ko, kung ano yung mga ginagawa ko ngayon. Yun lang. Gusto ko tawag dito, makita silang proud, makita silang happy. Yan yung biggest achievement ko. Yung next question mo is, so how can ano masasabi ko sa mga bashers ko? So sa mga bashers ko, thank you so much for following, and of course for making my vlogging experience more memorable, kasi nandyan kayo, followers kayo, nagpa-follow kayo. So thank you so much for watching my videos. Yan yung masasabi ko sa mga bashers ko. Thank you for following and for hating me. Yes, yan yung masasabi ko sa mga bashers ko. So, that's it, mga besh. Thank you so much sa mga beshes ko na nagbigay questions para kay Beshi, and para makilala niyo si Beshi sa mga sagot niya. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, and of course, sa hindi pa nakapag-follow sa Hello Mga Beshies, please follow and subscribe
Hello mga Beshies channel, pakiclick lang ng subscribe button below and of course, click the notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. Thank you so much. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Pero mga Besh, shout out muna and thank you so much to Addicty Iloilo. Yan, try nyo po yung ano nila, yung Nutella cheesecake and yung coffee cheesecake. Super the best. And of course, shout out din sa mga Elongo Vloggers Update. Follow nyo po yung page namin na Elongo Vloggers Update. So, that's it. Thank you so much. Trulalu. Bye, bye, bye. Mwah, mwah, mwah. Bye.